kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang na pasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dayto nga programa, kat maibasa, da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Iti kalman laeng. Amalimyo amin kasakapada papagayaw. Iti dito nga gandaway manipod nga ro dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31 Talingaan, Sitio Lubut West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Kaniti fanpage nga dirma ng Nemi at di ba nang nasubangbay iti programa. Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng. Kadato ti pagayam nyo, Mr. IKL. Idi Kalman Laeng manong Nemi Ruiz. Kawag kablawak, itinembag nga malem kada kay aming asangapada, no malem ti ayad nyo ita, no arabi kat good evening, no bigat kat good morning, good afternoon, good evening, and good morning. Sa dinuman na sa tirubong yata, sa dinuman anyaman nga oras kan aldaw ti ayan nyo apaset ti lubong. Kapagkablawan ti kayo tinaragsak ngayon kayo pa nagbibuya. And please share this program. Share. At padaanan nyo papagayam ti pakasalitaan ni ti Kalman Laeng ni pagayam ti nga Patrick. Ni Patrick, at nga tapanakpak ni Patrick. Padaanan nyo papagayam mi. Hindi nga roden drog dyan, kakabsaat, ken kakayem. Dito idi Kalman Laeng nga pakasalitaan ni Patrick sa godayin nga ti surat. Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng manong Nemi ta pagiso nga pugkawanak ni mama idi tirak idi 3 points. Wow! Patrick! 3 points! Manong Nemi, nangabak kami. Nagpipinusta kami kada kita padak nga munat basketball iti barangay mi Manong Nemi iti 3 nga litro nga coke. Basit. Agra mo matin biskwit. Iti makasadag ni mama kasta una ti alal ko ken pagpunpunas ko ti linet. Gusto nito anak, umay kan di balakit addan ni manang mo. Manang? Sino ang manang? Sino kumapin no saan nga ni manang mo nga Linda? Yung masimarong ni manang. So kadwa na, mama, hindi ka di kayong ni bayaw? Hada nga nagkuyog. Dapat isugat ka po na nga imay nga rin nagpakasyon ni manang mo, ta nagkapata ka naman eh. Ano yan? Ni manang Linda? Nagkapata ka ni lakay na? Kagawin. Dati taga po no api nga pilit nga may nagbakasyon ni manang mo. Nakataman na kapaan na. Dadya nga rin panagbabae ni kayong mo, kit ni matmanang mo, di mat lang amin aganak. Sino kami dadapirin siya na katakwada? Dakba na mula umaykan. Sige na, sige mama, muna kailatan. Kaya agkukak pa agad, nagbinusta kami. Jay ito, no, ito nagpaalam at ni manang mo, iti pagmerienda tayo. Saan ka o na agkukak, makabirdikin ka. Nagtempa lang ni manang mo, ti Diyos, umaykan. Sige ka na. Baka makanatang rin. Sige Patrick, tayo sarabo Nagkapuan ko manimanang ko, nagkapuan sa Hong Kong. Nagpasarabo. Manong Nemi karadradwar ko ti college. Urorek lang di schedule manong Nemi ti panagtake ko ti board. Siyak ti board kada kami nga talo nga kakamsat ni Manang Linda, ti Manangek,
sa ni ang Manong Junior nga dayjay Mindanao may nga soldado sadjay da nga nagbalay iti asawa na talon digiti ka anak nga apo ko ni nanang ni mamang Manong Nemi. Ito ta manumatan nga kawon nagkasar da Manang Linda ken ti asawa na nga ni Bayaw Jewel upat limansan di na madlangin aganak. Kat siya, akong bay nubiak manong, ginabudno na. Diyak pinapadpadasan, awang pa'y tinapadasak, sa anak pa'y nabunyagan ako nada. Gwapo akmat ti kunak, awang magamin ti kras ko, kada kita agkras kanyak. Alangan mit no, agkras kanya akong kat diga akot, kat nubi akon. Kasano no, masikukakit saan ko ba't ngay patpat Naginarakop kami kani Manang Linda, Manong Nemi. Gwapo na hati-hating ka. Kasawa ka matayin. Katidrador ko pa lang, Manang. Sa umat asawaak. Kasawa ka kumantap na may kam ni mamang ti apo ko. Tapno ada kadwa yung ti balay. Dududwa kayo. O, matanda di papang. Anak, gabo nang nagbakasyon ka. Di mo't kinayog, kinadwa ni Manong Joel. Ay, umayag pabaaw ti pungtot. Nagapa kayo? Muna tagbababae. Wala, demot kami may sagutan ti anak. Kanang mabalik ko na sa anak agsikog. Nalagbirianda kan. Ay, Jessa, ipakasto mo na ito na yung merienda tayo. Sino Jessa? Karuba mi, so kinantuak yung mind. Hindi at damay sa ka nakapimpintas nga mabahay nga kapuit ko sina manong. Wow! Napawawak mano. Wala lang nagsagawis yung tiriknak. Oh! Naka-sleeveless pa nung nimi nagpudaw. Pagpaparang bayan di po unti barukong na. Sakit nagsurti ko manong. Oh! Hate, Manang Linda. Yung pagbanta handa kinado makaskin ni Kuana nga Jessa. Ay, Jessa. Ading ko nga Patrick. Karadardwar na neta. Hi, Jessa. Uy, Manang kunam. Gabot halos agkasadar kami. Muna tayo mo tayo, Jessa. Ininom na kati may isang tawin. Yung kaslam, tawang peti tawin na nga. Kasla 18 na pa lang. Pasensya ka na ti ading ko ha. Napatarayok na ita. Kaya po ito, punumot Manang. Nakapimita si Suna. Oy, ada asawa na itan. Da asawa na? Namat ka lang at ada asawa na. Ada pa yun doang anak na. Ay? Ada doang anak mo? Manang ko na. Nimat Manang, sikarat Manang ko Ni Jessa ako, Jessa. Di ba Jessa? Sige, kumiriya data nga rin din. Mama, umay kami tayo, Mama. Sige, agsasangot ang merienda pa. Bayadang ang ginistorya tayo. Dito'y kung nga naamuan, Manong Nemi nga duwang agpaison ti anak ni Jessa. Agkakarupa da gaya, Manong. Kit iso nga naawis ni Manang Linda ni Jessa, ngayon may nagbakasyon dito lugar mi, ta maboring ka, no? Idento ta nagididua nga anak na Manong Nemi kat anak anumot pakadanagan ta dawad jay mother-in-law na nga mga sikaso kada kita anak na. Buhay dalaga sana ko na. Ni mister mo. Madadya abroad. Abis gusto pa nang kitam kanya. Abi pinalubusan nila kay mo. Nangarod ka narikat pa ng biyag mo, di mapa nag-abroad. Sino ba itot ka edam? Sino ba mang kawil kang ka? Kakadaga mail-ilo. Shh! Patrick, what's your word? Ano dito kang magbagam? Kawil ka da. Dagos ka tang suludsud, Jessa. Madit yung sinaludsud ko? Okay lang. Dito kami ito saludsudan no kadaga mang bakang nga siya, pinanawan na asawak, dapat niya abroad, sinungar itan ti ka idak. Gagangin lang ito nga saludsud. Kasi siyempre, amang ka din no kasi managturog ti awan asawa na. Kasi no, nakagalot, dagi didwa nga sa imak, the headboard, katre, paigalot ko no kwa. Tahabi, Jessa, kito na.
Tapno no, agkutiak man kabayatan at maturog ak. Nakaantala ta jay imak jay. Tanuhang nga nakagalot, na maturog ak, no, balikid ka siya, baka maigkamak dito eh. Una saan ka baka maigkamak dito baba? Hindi makalagibak no ko. Nagbayat ti pa nag-explain mo na ya. Inigam mga paiso na barukong mo. Kaya hindi tapos ong mo. Okay ka, Jessa. Okay ka. Okay ka, Mat Patrick. Kahit nangasawan manon nimi kit agkatsukaran, agkasalitaan kami kini Jessa. Manong nimi, nagsaya at mangkunak. Tada kinaduan ni Manang Linda. Ni Manang Linda, manong nimi nga problema, gabati problema dakin ni Kayong nabagbagaan ni Mamang manong nimi. Idin to nakaragragsak man nakasasalita ni Jessa. Naragsak ka, Jessa? Naragsaka ka tao. Naragsaka iti bagik, orin na may iliwak kinilakay ko. Si kabilag ko na. Kasi nga peso ito pa nagturok mo. Tiyan niya, nakagalot na kita imam. Loko ka. Sabi ko mga galot ko. Kasi siyempre, sumot kami dyan ko naman may gamam ta susom. Ay, what's my word? May ganang tawan sanas mo kung naman lang. Siyempre, makuti-kuti mga siyay. Di man nagip mo dyan pa ng kuti-kuti nilakay mo. No, may patang ta, imam, dakulap mo yun ta. Yan ta, sandali, yan ta pusong mo. Siyempre, baka kuti-kuti taramay mo. Okay ka, Patrick. Okay ka. Okay, yak. Ano experience mo? Experience it is sex. Oh, my. Data nga ginagawa po, di kami nagbunyag. Pay. Kapoy kan. Di awan amom. Alis to man lang sa pagalikan. Abay, adamat mabuybuyak. Adamat mamangag ko. Abay sa salud-sudam na experience ko. Awan. Mailiwa ka talaga eh. Kaya't mo, susurwang ka. Jessa? Ay, aga mo matpatri bagbagwan. Luk-luk, agawang ka lang. Susurwang mga ron. Ha? Turabi. Awang makading ang kwarto. Nagkakwarto kami ni manang mo. Umekan to magkakwarto ka niya. Tesoro na. Loko ka. Adan asawak. Iso nga ron. Awang problema. Tadan asawam. Di madino awang pa asawam sa sikog ka. Katurek sikog ka kita at asawak. Ada dya abroad asawak pagkatapos sa sikog ka. Di sa mo itulog. Umunay dya doon anak mo. Patrick ka ha. Baka no, mayatak, di mo tumutla-kayan. Ha? Kayat ko. Susurwan na. Diba? Nagwapo akmet. Kas makita, macho ak. Gwapo kang orde. Nagkrasa ka dawos keng ka. Paiso, ori siya. Sayang. Dapat ngamin asawa. Panunutan natin nga ako pa asawa mo. Basta susurwan na. Anyata mo, baka nalalang itong nila kayo mo. Manong nemi ang angaw laeng. Ohen, inyang angaw milaeng tinagsarita kas jay manong. Na nagsulo kam nagsasarita nga rod. Tadala, damamakin niya manang Linda kit nakasirseryoso di saritain da. Problema ni manang ti may panggip iti problema na idinto tit saritaan mi manong nemi kaniya Jessa kita kasla ang angaw laeng ngem nagtugtug manong nemi ni Jessa iti seled ko iti kita ti oras alas 11 ti rabi ningata Jessa daytoy agtugtug kan tulat ta kwartok no anat kunam kunat Iso. Inlokat ko tiri daw warong nemi Jack man lagip nga nakauyo sakin nakabripak lang. Iso ang beso.
Patrick, apay, nakauyos ka kaya nakabrief ka lang. Imagine na kang kayo tayo iso nga dito ni. Taktak. Sublik ka. Kula ka. Baka makariing ni manang mo. Nakahirot titurog na rin dyan. Nagpanglo ka. Isuro na ako na. Kitarukupan na ako na. Wala. Ako ka. Naidugsul na ta. Magtangin tayo prip mo. Nagtanggan ka talaga. Kaya man, karaway mo nga po. Sulit na kinatanggan na, Patrick. Parang dandok. Ako rin ka, inikat nan manong nemi di brief ko kat nagtugaw saan insak mo na. Alok mo. Insak mo. Apo, hasta ora yan ti panang sus lamang mga anti-ice candy din manong. Allah. Uy. Jessa. Oh. Nuko, pumutok yan. Teredem. Jessa. Naglaing kan nga. Aglo, lepap. Manong nemi kakaasyak anang akal ti ulo na tanodyak akalin sigurado pumsoak pumutok ko na kita. Naakal ko manong nemi pinatakder ko sa ko inamalandi kiti bibig na nagloko ka. Baka ag-surrender ka ita, Patrick. Ha? Susuruan ka. Kinang ka. Nanganak itay. Sige, umay katapakan ng gamit. Ha? It's unfair. Hindi ka mangan. Kinunahan akit na ganda ni ti kama manong nimi nyuksot nanti. Sleeveless na kina. Nagparangin ti apaw. Naibuangin manong nimi ti pero nagpintas ti sukog nga barokong na sana inikan ti short na manong nimi raman pantikit. Nagpudong yung kayang nan manong nimi ti sangwan. Come on, Patrick. Eat me. Inutoy, deta, agur uray. Bibig ka, wen. Alam. Nga si ko anong name iti ulok iti nagbaitan di iti legs na nga nakangato. Inipit nan ti ulok. Babam. Inipit na sana induron nga yung pababa ti ulok. Rek na idaramudo man manong name iti katalunan. Tamay sa nga lublak manong name iti nang idaramudo man na kanyak takastaonan iti kinasabaw na manong igupam ko na. Pinadas ko inigop. Patrick. Patrick, go. Go, Patrick. Patrick, go. Go, Patrick. Kasta, sapsapam. Patrick. Oh my God. Patrick, come on. Come on. Oreta na banglo. Nabanglo. Oreg lamalmal mes nakadadalim. Halis to kami nagburnok. Namuta may liliwak ka. May liliwakan yak. Namuta macho ka. Guguapo ka nga amang yung lakay ko. Sige, nadailam yung sulsul mo. Ha? Iyon nagmunta dilam sa mapagkutsi-kutsi. Naman. Sige, basta. Iyon nagmumay. Patrick. Patrick, Patrick. Ori lang makasangit manong nimi team na siguro nga barikrik na. Ko ang tiguyod na ti ulok manong nimi na isalat iti duwa nga mansanas na kanam madita dagita kasano panangan ko kaslo mangan si mansanas kirab-kirabam hasta
Kasta, oh, abo, Patrick, abo, Patrick, Inaala na ti imak manong nemi sa nainturong iti ayan ti kuweba. Kagandan na, kananti apple ko makatapos kasya, pinggerem, dua, talo, ti sarag mo, talo, Patrick, naglaing ka, namin aduangon, Patrick, Gabot ako mana, takmatin manong ay nyusok kumatin, manong na yung isagad, Patrick, nagtakal, nalalaing ka, kingunin lakay ko, sige, alan, kabalyukan. Alan, paspasam. Paspasam. Mapanak man rin, Patrick. Sumpramot dito yung mabahay ko na. Yung karing-ringgor. Anong naming kalpasan na, siyempre. Inudyata kang gako, mapanak mo rin. Sabat na. Patrick, manong name game na game. Kibi na give in manong name ni Jess. Sa bali nga talaga tadaanin ti asawa. Adut experience nan manong name. Adun ti padas na. Insuro nakngarod manong name ket siyempre. Naimasak mo't manong nukasanot kinapaot na napapautak pa'y manong aging iso na matlat nagkuna tama na namagaanin nagmanggakan niya akon kunaklo no burnok nasakit matin nasakitin Patrick, Jessa, I love you. Dasawa mo. Kahit mo sawan, nagsexta nga awan, ayat nga mariknam. Kedua na iba kang I love you. Maasawa ka ko mga ron. Apo na yung tigas-gasat ko ng bakasyon nito kasi morot kinimanang mo. Gustos desisyon ko. Maboring ang sa Jibalay, di lugar mi, hindi ba ganimanang mga bakasyon nito lugar yung at sumurtak ko na. Diyak ba't amo nga da kayong kamsat na kaskeng ka. Ang galing mo. Patrick, kaya't kumanin. Di ba nasakitin? Mayatin, nakaurnong manin. Come on, Patrick. Come on. Iti makalawas nga kaadama nung name dama ng ninda kani Jessa dito balay halos rin na baiman. Huwag, diyan mo na makadlaw da mama kastamad ang kinimanang Linda. Kada ba di ko dawi manong naming ipakada nak ni Jessa. Linda, buludag basid di handing mo. Paano nyo? Enggang jay. Nadala mo maling na enggam kitain sa jay. Iti ka Madrian? Dadakano papaubok na nga bilit sa jay. Kaya nung tibilit. Adan to iyawin ko. Napakalalaga pag tumay dito eh. Tilaad na ti pambar na manong name eh. Ora iti puon di kiti kamadrian manong. Talaba na ramin mo. Adalang arot kwarto ko. Tirabi dito ipay. Change environment. Tapos di kasta ka na doon ito pakalaglagip ang kanya. Ngumalaglagip na ito. Iti suyirok. Iti kamadrian. Kaya nagmayat. Nakamimpintas ka, Jessa. Nabayagan nga mok dito. Kaya nakaymimas ka. Ikalalaing kamit, Patrick. Amon, jakon kaya't tagawid. Ha? Man,
Aw mat problema dagiti anak ko ta, naasikaso di katukanga. Kinapudno na, makalula dagiti duwang anak ko. Kinapudno na santa kahit dagiti anak ko. Tano ka kaiso ng aywana kita, ang kaming kindalula. Unado. Hindi kayo. Hindi thank you. Hindi wow. Ano dyan? Hindi kayo pa ubra nga aywana ko na. So nga feeling balasang. Di ba? Gusto lang kalamay sa balasang eh. Nagbayad dito at dati barokang mo. So na kayo imas na talapya. Laglag di asawang. Tapay. Abi nga pinanawan na ka. Magapo nga rin takayad na nga mo. Kaurnong kami. Tapno dan balay mi. Sada may urnong nga. Agbalinto nga pagbasa da kita anak mi. Ganun. Unang di na pananunot. Nga maililiw ka. Di na pinanunot kung suble nga liputan mi suna. Aw madatat kasta nga gandat ko. Ngayon di makita ka, Patrick. Tinababawik ka na kay asawa na sapa ko na. Maami nga magnalato nga nagsabat ti dalat ta. Ayam mo nga min tinawaya at sikaman, abe di na inuray. Hanggang bale, maaramid talata. Come on, Patrick. Another round, Patrick. Kumpeta kita tengad mo. Agbitin na. And then, sige, iplastar mo. Iusok mo. Nagmayat ang position, di ba? Ala, sige tulungan na kamay nga ito. May papapatipatong ko. Kasta, Patrick. Opo, Patrick. Opo, naiimas tan, Patrick. Nadanunan na manong nemi iti panagawid da. Yung madlaw ko manong nemi kas lamapilpilit laeng ni Jessa nga mga sagana da gitarwatan na. Uy, bala daw tan iti. Oras ka ba nag-trip ta? Anak ko amon? Si Kalatan. Na? Si Kalatan tagsubli dyan. Apakit kaming agawid ka na? Di ba makabulan ta? Makalawas lang. Sino nang ibagabat ka makalawas? Saan nga mabaling nga? At napapaot iti, kaawang ko sa dyan. Balay Bing. Tapay, maili ko man laki ni Joel. Ni Joel nga manglip-lipot kang ka. Di atadang liputan nakno sana gagawid. Imayak lang dito, itapno agpalabas ti oras, ti aldaw. Tapno may liwliwag ko ti kasdyan. Sikam tumalat mga ayo ti asawam. Idatag ka po, agaramid tulad ta. Tayo ayaw umat. Di nakabot nga rin umisukunin. Ta muna agawid kan tumanin. Agawid kan tulad ta. Katsi ka nga eh. Di ka mailaw ka na kitanak mo? No problem ka na kitanak ko. Amumat data. Ang ad-ad kay kayat na siya katuka nga kamabahay gamit siya. Agbati ka? Uy, nanangarto ba na ito? Ituloy ko tagbakasyon. Basol mo Apengin tukot na. Kat naghimas gayam tagbakasyon nito eh. Ano ko pagpindas sa bakasyon nito eh? Ano ko matadatoy nga? Mag-anas mo tayo datoy. Tikat na kidyayan, tikat kamadrian. Di ba papanan nyo kini Patrick? Ano tadadjay? Napresko. Nagmayat ti ay ayam iti nagbabaitan na iti puon ti madre. Siguro kayo. Patrick! Apay manang. Makatuman. Manang, apay ang kuyo na. Apay, ito yung nakin Jessa. Anat, aramidan nyo kani Jessa, iti kamadrian, ha? Okay, ayam. Anat ayam nyo kuma? Linimangan nga. Siyempre, hide and seek. No siya tagalak at maanak niya suna, ang premyo. Ano premyo? Maarakop ko, mabisito. Kahit mo sawan. Manang met, lalaki napindas ni Jessa. Anya? Abay nakibiyangan, takarubak, insakpat ko dito. Sorry manang, napindas.
Nakawan asawa na ko, makait ko ang sawain. Punay. Hanggang sa tiba pa Sulimanang, sika, ano ka magbasol ko? Apa yung tungkot mo yung sa mesa, ni Jessa, at maraming ti babae, uno maraming ti lalaki no saan kahit ti babae. Anya ti maraming ti lalaki no, ay babae no, hanggang kahit ti lalaki. Ay, pauna na itong inaramid mo. Napiya kumamad na, awang pa asawa na. Dedat mayat manang. At asawa na, tamno sana ka marigatan. Isuap ng isuro kanya ka. Puna kayon. Sinublian na ni Jessa manong naming at mangmangin ko di saritaan na. Hapi nga tinutupab ni ating ko. Linda, kasapulak. Pinanawan na ti asawang. Gwapo ni ading mo. Alis to nga nasusuruhan. Naglaing. Dito tika po na aping ang tsakon kaya tagsulit dyan. Una nga madagit anak mo, si asawa ka, Jessa. Amoy ramraman ti kapsat ko. Agawit nila kayo mo kit maamon na nga dakad to'y. Ano yung tutam na mahim nga ramita da? Kaya umatin di kitarawatin. Kahit mo kayat mo ito tagsubli to'y. Bahala ka. Awan doon, di basol ko. Basol ko lang nga po tayo tugot ka. Ngayon no iawid ka, kahit makaawid ka sa jacket, agumay kang tuto, mibiyang ko. Sige. Sige. Manong name si Mrek ni Jessa di sa dadakin ni Manang Linda. Napanmet ni Manang Linda iti kusina. Idinto taging karita nga oras ket awampay ni Nanang nga napanangala iti paglukanan da nga mangitulod kadakwada iti sentro nga yan ti oray nga bus. Sinurot ko manong name ni Jessa iti kwarto inrekip ko ng inlak diri daw. Patrick, pumanaw ka? Abay nga, ba't mo na kita rawatin? No, tsak kaya, Jessa. Nagtun nga gragsak pinawan ka. Isang sana ka panawan. Inarakop ko manong nemis ako inagkan. Titangad na si Mang. Naglips to lips kami. Hanggang nga pumanaw. Patrick, oris siya. Jacket kumahagin na dayuta. Masapul matong palik ni Manang mo. Saan nga mabaling na sana kagawin. Hanggang bali, agsubliak to, I shall return. Sigurado ka. Uy, idaras na mga rot. Ha? Ako na kakit, baka nagtugtog ni Manang mo. Idaras talag. Pamakada. Pamakada. Nagluko tayo ito. Yan ang sigaron. Alam, ibabakon. Datan, ibabang mata na. Datan, sige, Diyos mo ka natin. Kastoy na tan. Nga nangarot ka na eh. Nagburiri ka tan. Na, kumpet ka dita katre. Ang tapakarang na. Saka, palikod ka niya. Uy, loko ka. Dug posisyon ba kahit mo? Wala. Sige, data, apo. Patrick. Oh, Patrick. Patrick. Jakaya ti pumanaw, Patrick. Patrick, jakaya ti pumanaw. Jakaya ti pumanaw, Patrick. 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 Pumanaw ko, Patrick. Patrick. Uwain, manong nemi nagkaptak ti duwang as mansanas na kabayatan, manong nemi. Uwain, manong. Teko nadan nga kinaalis to, tirugso tirik na ti tao nga gipinpin natin. Ngagkalikagom manong nemi tinainlasakan nga ragsak. Abagiso manong nemi nga napameten tirik nak. Idita. Jessa, indan! Sabi namin takbo tiri daw. Jessa! Ay! Alas to, nalpasin. Ibid daw nga ron. Hanin. Uksot mo ka ron. Dito na. Ngamin manang mo. Hapi nga pilitan na kang gawid. Nga magsubliak to, Patrick. I shall return.
Manong Nemi nakita ni Manang Linda nga dakam nga duwa ito nagtisilid. Ano ka tayo nga toy? Kanabi, naglukay na ito yun. Ha? Among Jessa, kasla, diyak mamati na maraming mo di kastoy. Ha? Pasensyahan, Linda. Siguro umapal ka. Ha? Aminin. Manipod na apa kay kinlakay mo. Dito tiga po na ng api karapungtot ka, agsalselos ka, kaputa nabayagin nga saan na kang sinagi nila kay mo, umapal ka. So ngayon nga gawid akon na mailaw akon. Patrick, I shall return. Jessa, uro-urayan ka. Kahit na imatangan Manong Nemi ni Manang Linda, iti pa naginarakop mi, ken itinapaot nga pa nag-lips to lips mi. Gustunan! No, mo lang nga mapapala ako, paapalandak pa. Hindi, gawit lang, mailok matagin lakay ko. Kahit nasa wen, apamang nga makadanong ka di balayop, ayabam to ni Joel. Joel, oh my God, may liwak na, dito yun, Nick. Kunam ko to. Ya po, aya. Agpadpada ta nga babae, Linda. Gusto nga damaten ni Mama Manong Nemi. Kami, ha? Kami na, thank you. Alawin Jessa, agsubli kay tumanin, siyak lang agsubli na. Hana? Sikat agsubli lang, apay. Mail-ilo, agtulagin dito, eh. Nung ko bakit may extend di bakasyon mi. Taori man pa'y makatawan. Ngayon magsubli to. Ay, Patrick, bye. Sige, Jessa, ingat. Happy trip. Nakadayudan Manong Nemi ng susurt ko pa lang ti pa nagkita. Patrick. Hey, Patrick! Mama. Grabe ka di ka makihas kaso. Oh, sumalag ka nita pala. Awanan da manang mo. Kani Jessa. Mama. Sayang. Anong sayang? Kumagan na paot lang ito bakasyon da. Bye. Sayang tahad na kami ng asawa ni Jessa. Nainlove ka kang kuha na? Agayat kay tadaanan ti asawa? Di lang mo, mama. Rinabigan kay da kami. Anya? Turog kay dumot ngamin. Mahilig kayo mat kami ng t-shirt tong. Di ka numalpas kayo nga mga nag-reng kayo. Inakmaturo, anak ka, makaturog ako. Sakit to lang makaring man ng tibigat. Di o mangmangingkyo. Kahit mo sawan? Patrick, tinutubang di adasawa na. Di mamamit kasapulan na eh. Di isupay. Nukayat ko ti makaraman, baybayadak, dahil libre. Ni mama, sige mama, sobrang tanditaw na eh. Di naman na maik Manong Nemi nga nakadanon-dan, tinawagak ni Manang Linda. Magriring di cellphone na Manong Nemi, himsan ang sungbatan. Dapat nga rod amot, cellphone number ni Linda, tadyak mo dinaw-dawat. Awa mati rason edi tapno alaik ti number na tapno matawagak at halos addalat tay sunit ti den na sa dinu dayan na addaak sa dinumantayan ko addakam nga duwa. Iri ang sungbatan nan Manong Nemi, hello Patrick. Manang hapin ti masugsungbat ng cellphone mo. Kat makadisturbo ka. Abay, ni Manong mo. Di nakpulos inanggaan. Kaya Josawan, nagkaawatan kay madlang. Uno. Ay, mana nga ya. Yung may kala nagpalabas ti Aldo dito eh. Kalbasan na nagkawit ka madlang. Kasi kamadlang mga ayaw ka ni Manong. Manangarod ka, man kahit mapukaw ko. Di ba, amlata na mga raman sa balin. Basta dinakpampanawan. Kaya di ka mag-apan. Basta aramidan naman at obligasyon na kanyak. No mailiwak, data, panakpak. Diba, ni Jessa nga eh. Kaya nagahod juwalay dan Agkakaruba kayo? Ha?
alakban yung cellphone number na manang. Please. Ay na Patrick, kaya bye-bye amon. Taori matawaga manat kahit mo. Ibaga may peksam di iliw mo. Ikasano? Ingka rin ng subli to eh. Kaya di oray mga subli. Nagsubli. Eh dito ta, kataw-tawag na itay. Apa mga nasibang pajibalay da. Nga ta kano pakaamo nila kay na. Nga agawid kano nila kay na. Ano yan? Yak man mo. Magpay-peso. Manang. Nabay. Umayak dita. Apay mo magkon dito eh. Tapno asidig lang ti pang sarong karak ni Jessa. Ay, tag ni Jessa manang. Naalak ti cellphone number na manon name napilit ko ni manang. Nated na kalpasan ti talungal daw. Ititawagan. Hello? Jessa. Saan na eh? Ni Patrick. Ha? Patrick? Jessa. I miss you. Patrick. Ibilang dalangan nga tagtagay na pinapasama. Ha? Into nabigat, inaksabatin ti asawa. Sumangpeten. Inka rin nga, subli ka dito eh. Inka rin, diyak man ekspektarin nga gawin ng ti asawa. Lipatin mo tinapasama. Isang linggong pag-ibig. Lunes? Hindi na ka mamuta. Sumangpat kami kinimanang muta. Rabii, nagpapasta. Martes? Intuloy ta. Hindi awan na mamang mo kinimanang mo. Iti unang ti kwarto. Kanigdikos ta nga dua. Sa ti Karabian namanin. Miyerkules. Isudda mo tang mapanyayan di kiti kamadrian. Aglinin ng manganta. Kaya di masarakan na. Gasta o na hindi pa nang rusubsib mo kaniyak. Impadagnak iti puon titak kala madre. Nagkolimbita nakmanitangid mo. Kat ni isalatak kang kakit ni sa iti Karabian na. Huwebes? Nagkuyok kam sa kinimanang mo, nagmalmalem. Ngayon Karabian na. Imakarak manin iti kwarto. Gat ni. Hasta onay manin. Biyernes, nagsublita ted na kiti kamadrihan sa Karabian na. Alam mo rin, Sabado? Diyan ka mo hindi may sagsagara-gaya man ni manang mo. Iti pa nagsublimi dito eh. Ngayon iti Karabian na. Kat alamanen. Domingo. Gusto ko ni sorong ko kinimanang mo. Agawitan ko na. Pinpilitan na irupat ko na gitarawate. Jakpit ka na yata. Hangim, masapol lang sumurtak yung kuhan ako na. Tawarin nagsubliak met lang. Iso nga napang ko irupat na gitarawate. Hangim simurat ka met loko. Itanat na pasamahak. Kimpeta kiti iking ti kama asak ng buriri. Kenday ta. Nalabasan na. Pimanaw kami. Lunes. Awana ko na. Tanda akong dito eh. Jessa. Amay ka manin dito, Jessa. Ohen manong name saan ka nun nga umay? Saan ka nun agsubli? Lipatek ka nun, kat lipaten na kun. May sa kanulay nga tagtagainip ditis makalawas manong name kam panagpapas. Adda ka nun nila kay na. Kat kastaon ay ka nun manong name ti panagpapapas da. Sana matlay baga. Nalalaing ka. Matlagayam. Nagsubli ka tuyid. No, saanin Patrick. Saanin. Amo madatang illicit affair. Huwag na. Di mo itulok na makapungtot ni Apo Diyos ka na ta. Pues,
No di ka umay dito siyak ti umay dita. Ha? Kaya ibagak kinilakay mo. Di makalawas kang relasyon ta. Ano ko na? Sa anak agang angaw, Jessa. Ay, nagloko kang ubingin. Sa anak mo ubing. Pakiulit yung magam. Umayak dita. Kahit ipudnong kinilakay mo ito isang linggong pag-ibig natin. Tamamati nga ta. Kapag mo tinapat yan. Ada ka dividensyam? Ada. Ano't ebidensyam? Ito na minsan nga datatiban nyo. Inredik ti kamera, ti cellphone ko. Ito na minsan nga nabi insaganak ti cellphone ko. Kat naibidyo ta ito di ka mamati? I-forward ko kin ka. I-accept mo lang tag-friend request sa kitip Facebook. Tapos na mamati ka, ipakita ka. Ang friend request sa kitip, i-accept mo. Tanong sa mo i-accept, i-upload ko iti social media. Patrick, no. No, Patrick. Saan ka iskandalo kasta, ang upload viral ng video iti Facebook. Pues, agtungpal ka. Urayin ka dito sagsagbat pa lang nila kay ko. Umanawak. Kaano nga rin. Uray matlat makabulan na. Tapos na makukuha nila kay ko. Tabarbarin magsublimat lang. Ha? Uy, makabulan ng bakasyon na. Ngayon, ata pa kasla din ang kanukayatin. Ngayon, bayam ti dagdagag. Kaoris nga makabulan, ori 2 weeks lang. Magdagag so na. Basta sa mong i-upload dito, ha? Uy? Sige. Urayin ka after 2 weeks. Sige, uray na. Malpas ti pa nagsalita ni Manong. Hindi lang kayo. Hindi kayo di masapol na or awang med video, Manong. Awang med video. Ngayon natang nag-ring di cellphone ko, Manong, ni Michael Basanti may sangal daw ni Manang Linda. Patrick, ate, nagbeso nga the video? Ada. I-forward mo ang kanya? Jakat. I-forward mo kanya. Diyak kayat, Manang. Ada o noan? Basta ada. Nagloko ka. Ada, peso. Ada. Eso ha. Iyoray ko dito ni Jessa. Iyoray ko. Ngayon saan ko na oray Manong Nemi? 2, 3 nga lawas. Makabulan. Tinawagan. Hello, Jessa. Apay ka di ka mat mauray. Sige. I-upload mo na. Noad da. Awan di kamin. Jessa. Kala na. Sorry, Patrick. Amom. Ada nagpintasan na dyan pa ng ibagam nga na video. Ada video ta. Amom, nagkumpesarak kanilakay ko. Imbagak ti amin namin. Ket, ti magpintasan na, si awat kanya. So nga, adaman i-upload mo, nawan, okay lang. No kasta, saan na kon nga muuray? Lipatan tan ti amin. Mangsapol kan ti sa baling na wayang asawa, Patrick. Agyaman naklaingin, iti makalawas, apan nagparagsak mo kanya. Bye! Jack maten matawagan Manong Nemi. Nagsabali nga tan ito SIM card na. Kanya Manang Linda Manong Nemi nutawagak awang ka numati problema di kita agasawa nga Jess sa kinta asawa. Lipate mo na din ko oreta narama naman. Ha? Lipate mo. Adda na asawa na. Sige Manang.
Nagbakasyon ka pa mangitukot ka tumanan na. Anak ko nagbakasyon nita, nagbakasyon akman awang kadwak. Garawang mo itloko. Lagi ka nagito'y manong name 27, itan titawin ko, adan sumagmanong ang tawan ng trabaho ak baru akbay. Dagdagdagan nak, ni nanang, ni mamang manong name ng agasawan, takayat na nga ti agaywan ka no ti apu ko na. Yung tiyaktulaan mo manong name, no dan sa kasukat ni Jess sa itibiyag ko. Dahil nga no ti pagkasalita ak manong name, kaya manaklaunay, iti anos mo ka nang ipasa, kaya ti pagkasalita ak nga kasla, iti kalmalay nga napasamak. Dahil iti pasamak manong name, saan tayo mapupuutan. Idimteng ti may sangal daw, idimteng ni Jess, itibiyag ko, makalawas ngayon kang binukel ti pagkasalitaan. Makaitadag ko mati adal no adda, pamalaag no pamalaag. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, Patrick. Thank you ka Patrick, thank you pa nagsurat. Panangibore mo na ti pagkasalitaan.